pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Grabe mo pa ako laitin? Paano hindi kita lalaitin? Ipinapabayaan mo na yung Hunakan ng sarili mo. pula sa katawan ko. Akala mo kung sino kang perpekto? Bakit? Hindi ka bang mataba dati? Payat ka? Feeling mo payat ka noon? Wala akong sinasabing ganon. Manahimik ka! Nagbago ka na, Beth! Ang lala na ng ugali mo! Kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like Super Legit and all, Konyo Bicolano! Para sa panibagong kwento natin at paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Hala, bakit ganito naman ang mga usapan sa drama natin ngayong araw? Pero totoo yan, no? Sa panahon talaga ngayon, hindi dahil kung ano yung nakikita mo physical, yun na talaga siya in totality. Yes, in totality. Kasi halimbawa, 'di ba, mataba, 'di ba? Kapag halimbawa medyo plus size yung isang tao, lagi natin sasabihin, ay unhealthy agad, 'di ba? O kaya grabe, ang dami niyang kumain. Diba? Hindi natin alam, posibleng may pinagdadaanan yung katawan niya. Diba? Posibleng may sakit talaga siya na seryoso kung bakit yun yung dahilan ng katawan niya. Ganon din vice versa kapag ito ay payat, diba? Katulad ni Konyo Bicolano, o kapag payat, diba? O parang ano ba yan? Parang kulang ka sa vitamina, kulang ka sa dugo. Totoo naman. Uy, pero wag ka kasi may mga payat ngayon na hypertensive. Naku, sinasabi ko talaga sa inyo. Kaya naman mga kabisyo, ito napakagandang magiging usapan natin ngayong araw dahil magiging paalala ito sa atin na kung ano yung nakikita natin panlabas ay hindi ibig sabihin yun na yung panloob niya. 'Di ba? Yun na siya buong pagkatao niya. Teka, nauubo ako. Ayan, katulad niya, naubo. Diba? Yan yung problema sa atin kung ano lang yung nakikita natin ng ating mga mata, yun na agad, na-judge na natin sila as a person na para bang kilala na natin sila. But make sure mga kabisyo na hindi kayo katulad ni Konyo Bicolano, diba? At nung ibang mga kabisyo natin dyan na mahilig tumanggi sa sarili, oy, napaka-unhealthy mo, hindi ka umiinom ng tubig, ikaw ganito ka na, masyado ka ng ganito. Ay nako, sinasabi ko sa inyo mga kabisyo, importante din na maging aware din tayo sa kalagayan ng ating mga sarili. And very very important na we are surrounded by people na binibigyan din tayo ng mga tamang advice, binibigyan din tayo ng mga paalala. Kasi kung minsan, 'di ba, aminin po natin, napakakulit talaga natin. Oo, napakakulit, may mga bawal na gagawin mo pa rin, 'di ba? Pero kung minsan sumusunod talaga tayo doon sa mga taong nakapaligid sa atin na kung saan pinagkakatiwalaan hindi lang ng ating katawan, kundi ng ating mga puso at isipan. Oy! Kaya tanungin mo mga kabisyo, yan bang sumisigaw-sigaw sa'yo kada umaga? Yang nagsisermon sa'yo araw-araw sa mga kinakain, iniinom mo at kung bakit hindi ka masyadong umi-ehersisyo dyan? Masyado kang galit na galit, ika-cut off mo agad sila. Baka naman totoo talaga yung sinasabi nila and all. 'Di ba? At baka kailangan mo ng buksan hindi lang yung puso mo, kundi yung isipan mo para tanggapin yung mga advices nila and all. Because sometimes, ang totoong I love you mga kabisyo ay hindi nakapaloob sa matatamis na I love you or mahal kita or padaba kita. Minsan, ang mga totoo at pinaka-sincere na I love you ay nakapaloob sa mga salitang kumain ka na. Kumain ka ng maayos. Huwag kang magpapalipas ng gutom. Uminom ka ng maraming tubig. Because I care for you. Yes! Ay nako mga kabisyo, kaya naman samahan nyo po ako, hindi uminom ng tubig. Samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan maya-maya sa aking pagbabalik. Kasama natin lahat ng mga tsuper sa kakalsadahan ngayon na nakikinig, lalong-lalo na si Tatay Leo. Tatay Leo, maraming salamat sa paghatid sa akin dito ng ligtas. Na-miss ko yung tatay ko dyan, like Super Legit and all. Kaya mga kabisyo, samahan nyo po ako sa aking pagbabalik ang kabuuan na ng ating Dear Love. Kasama nyo pa rin po ako, your uragong broski like Super Legit and all, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's now
sake!